Welcome to LuvLiNes. Kuha tayo ng isang cup. Isang cup lang? Oh, hindi makakuha eh. Tada! ASMR, ganyan na lang. Hindi makuha eh. Salin natin dito. Salin ko na lang. Yan. Shout out Alipod channel, naka live stream. Oops! Tama na yan. Ito yung sasahog ko dun sa lentils, tapos kamatis. Mag-garlic powder na lang ako sa onion powder. 0.045, 389 ang kilo. 17.51 yung presyo. Nakaw! Nakaw! Ilagay ko na ba ito lahat? Kunin ko lang yung dulo. Ano lang pang sahog ko. Ito, pang tago muna. Na yung kamatis. Super hinog. Alisin ko, gawin kong pataba. Gawing pataba. Organic fertilizer. Shout out, shout out! Ang sahog natin sa Tingin ko bawang sa kasibuyas. Crusher. Teka, ito muna. I-chop ko na muna to. Kalagisa. Uy, tama na to. Kalahati kasi malaki naman siya. And so you see the onion. Sila. Pero, bakit po kailangan annulment kung sa website, ang sabi, ang annulment, pag pinasasipika na, kasi pag sa court, keyboard dapat. Ito, huhugasan ko munang maigi babad sa tubig. Sinama din tayo kay Adelina Paksi. Kaya yung sila.
guys.
all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.